Kuya Wenz, ang kasama. Oras, 30 minutos na. Ito na kalabay. Ito na alas 6. Orhida Damaak. Magandang morning, Mr. Samar. Kumusta ka mo? Oran-oran kita yan ang panahon, ano? 93 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 6. Medyo orhi kita. Dila medyo talagang orhi. Kumusta na? Hindi na ito natin mga suki. Ito niratag sa mga panimalay. Ano man ito yung ibubuhat yun na. Labis na ito. Baga, sige na itong snack. Aga-aga pa. Nagkinapi. Hasta nala ko nung atumag. Humangkapi ng alimtan. Gaya doon na nagpipichismi sa gawas. Oy, kumusta ni Dan? Mga nangubra na. Nangubra ko noon, ano? Damula itong mga kubrahon yan na mga kasangkayan, di ba? May da mga kanan senior. May da kanan mga ano ba ini? At mga nagpositivehan COVID. May daan mga adton mga nagserbisyo. Pinanahatag ito na DOH. Diba? Adton mga BHW. So, kadero din mo sa nila ito yan ang mga kasangkayan. May naman pa yung morning ito natin mga listeners. Itong mga nagkukulaw gihapon din ito natin Facebook Live. Magandang morning. Kauupin ko pala may dana ako 20 nga viewers. Odo, kero. Kalooy. Pag-share nyo na lang mga kaibigan, ha? At laging ay si Nida Abolincia Bustamante. Sabi niya happy fiesta. Nga da halopok kanda Digo Bustamante.
And family, salamat Kuya Wens. Uy, happy fiesta nga da halupok. Giwan, Eastern Samar. Magandang morning po. Yan, maupay nga bispiras gihapon dida ha barangay Bagti iton kinapundan ha. Magsasalin orog hira iton bispiras yun ang adlaw. Bispiras yun ang Bagti. No? Maupay nga bispiras gada kan da Emily ngan kan Rafael Gahoy. Sugad man kan Jimmy Kabanatan ha. Didat yung mga paghagran eh. Maupay nga morning ada kada mga na Lydia. Dahil iyo alam na kung kaya mo pinanggrit ka mo. Manu Marsing, maram ka na ito kung kaya ano pinanggrit ko ka mo ha. Balita mo pa yung morning, ito na itong mga suki. M88.9, magandang umaga. Sugad man ito natin mga nakatutok din ito natin Facebook Live. Magapay nga morning ngayong atanan. At syempre magandang morning hapon. Ito natin mga suki gyapon dida iton mga sasakyan nga nagbibiyahe na. Maman driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. Medyo mahal na itong kalsada, no? Kaya adinin mauran-uran manggud yan na mga kasangkayan. Dara ito na low pressure, no? Pero okay lang yan. Okay la iton, okay la. Malayo-layo pa yan. At sana i-pray lang natin maging malusaw yan sa karagatan nang walang masaktan na sinuman na may buhay. Di ba? Dapat ganun yung mga prayers po natin mga kaibigan. Pagka may bagyo, pagka may low pressure, pagka may masamang dumarating na panahon, dapat prayer natin ganyan. Lord, sana malusaw na lang yan sa karagatan ng walang masaktan na may buhay. Kasi yung iba, yung sinasabi itong iba, pag may bagyo, Lord, sa iba mo na lang yan ibagsak. Kawawa naman sila, di ba? Lord, sana dito na lang at ibang lugar. Ay, wag naman po tayong ganun. Kung ayaw natin, edi ayaw din naman nila doon, di ba? Ang i-pray na lang po natin, Lord, sana malusaw na lang po sa karagatan at walang masaktan na may buhay. Di ba? Ayun ang dapat, ang proper. Pero kaibigan, ikaw na mamati yan na. Nakapag-pray ka na ba? Nakapagpasalamat ka na ba kay Papa God at gising ka pa sa mga oras na ito? Unahin mo si Papa God. Higit sa lahat, huwag yung cellphone mo. Titingnan kung may nag-like sa post niya kagabi, kung ilang reactions na. Titingnan kung nag-reply na si Honey, si Mama, si Papa, si ano pa mga tawag dyan, mga katagang ginagamit ninyo. Diba? Tapos gising na. Si nanay aga-aga pa nakadto ng kusina. Mantala adi nga anak yung pipinamatian lahiya nanay kaya dalat iya cellphone nakatutok. Pag tinawag, pag-iisgan pa yung nanay, samok mo nanay, nag-i-email ako. Pero di nalalugod ako. Yung nanay lugodan sala. Diba? May ganon. May ganyan. Amen. Hello, Jenny Anthony. Ngapaingaga Kuya Wens, pakigreet ak pamilya ada Mercedes. Ingat ka mo dida. Anang kadamano tote. Greet ka mo ni Jenny Anthony. And maopay nga aga tanan, hatanan lolo mostamos. Opay liwat nga aga haim pa shout out ak mga burug to, stay safe kita sugad man akon asawa. Nga sige pakabuhi, ingat permi, God bless. Ayan. Si Indang Bagunas. Sa Heporlos, Eastern Samar. Happy birthday nga dukan Yunin Parides. Pagbati mula kay Nida Abolincia Bustamante. Pa-shout out ko no kalulo, napa-shout out ko no Hilulo Dines. Ay, Pati Dennis. Ay, kumusta? Ate, lain itong panahon pa de. Adi matagho-may na ataka rito na kunasma. Ala Pati Dennis, pag hinay-hinay tayo, pag hinigdaon, pastalan. Dari ito, Radman nga to. Excuse me po. Pati Dennis, pasensya ka na. Inuubo ako yan na. Maram ka naman.
Di matagho ba itong panahon, maoran-oran. Kumusta man din na Santa Cruz? Ay, mga taga Santa Cruz, tagang lakuno ka mo upay nga panlawas. Upay nga panlawas. Ay, okay, bak magharani na itong era kaadlawon. Happy fiesta na lang in advance sa Barangay Santa Cruz. Arog labis na itong Familia Valdeconsa. Oo, maupay nga aga. Daliwatin o siya nga kung kilala nga Valdeconsa na duty yan. Di na outpost itong TFK, ano? Ay, hala, mga Pamilya Valdeconsa, Santa Cruz, Kinapundan, maupay nga patron liwat ko nung nga Barangay San Vicente. Oo, puros inihera loro dilo, loro dako. Diba? Nagsusunod din nga barangay, nga nagsusunod naman ito nira patron. Adala, sige, padidinis. Excuse me po. Bagamaraot naman sa kahit ubo. Ada, kaya mo ini ito natin kalagas, mga saspilan na. Oo, guti lang ang pagliliwat itong panahon ba daw? Kadiri danay nakakaduyog itong baga pag liwat-liwat itong panahon. Mau pa, ano ni, kuya, mapila kami buwas, kanan mga beherts. Kan Gopi Vards may gihap niya pahalipay haam. Ano ito niya? May ada ba pahalipay itong provincial government parahan mga beherts? Oy, swerte niyo, Madam Indang Bagonas. Kung sugad lapid ako hinihiton ihap. Lapid ka hiton ihap? Oo, lapid ako hiton ihap, pero diri ako lapid halistahan, ihap la. Diba? May ala itong lapid ka hiton ihap, pero waray ka dito hanlista na ihap ka la. Waray ka hilista, pasensyahan tayo. Ayan ang madalas na hindi natin naunawaan. Pag sinabi ng barangay official na okay na, nilapid ka na hanihap, pakiana ka mo, o lapid ka hanihap, di sa listahan, lapid ako. Bangin na ihap la ako, pero wari ako hilista. For just for santo, wag na tayong maglukuhan, matanda na ako. Wala na nga akong ngipin eh. Ay, good morning kan Alicia Soicano Sabihon. Mau pengen morning ko no, Kuya Wens. Adi Arlene Maloloyon. Kaloy kami. Good morning, Kuya Wens Abreu. Pwede ba kuno bumati? Good morning ka na nga ni. Pakiana ka pa kung pwede bumati. Anong klasiha ka? Ano klaseng bati? Wari ka babati hamon. Ala sige, iwal ito ni mo radyo day. Sandi na makaalimuyaw. Kasuhan kang public disturbance. Ay, kami niyo ilapid. Ay, si girl, ang taga-anis lagi nisang kay Winsman. Taga-anis lagi ni Sirang niya. Morning, Kuya Wen. Sa pagrito, barangay Anislag. Kanda nanay Elena Aboseo. Pati na anak. Ako ay duha ko nung anak. Greetings from Jelena Aboseo. Ang request ko rin, chacha. Nagkukulaw hiya hariyad. Ay, day, pag pinadida. Sa bagay, ada kahariyad. Waray kaha Ehipto. Kaya Ehipto, nagkakalo pa ditong Kwetes. Mapahingani kay Kwetes la. Happy birthday para buwas iton takbugto nga mahusay. Annabel Lacaba, happy birthday says. Always healthy and be safe. Thank you, Kuya Wens. In advance, happy birthday gihapon kan Solidad Magro nga magseselebrar ito niya kaadlawan niya nga Mayo 20. An bumabati an iya mga sister daw. Ayan, sister-in-laws. Yan, Magro family. Barangay Aguinaldo, General MacArthur, Eastern Samar, Philippines. Kompleto Sir Ricardos. Pasaring ko kakulong nga may kulab later pag abot ko balay kay may ginataga akong surat.
Oo, greetings man lang ngayon. Alas Angkay. Ay, padayon itong paulas. Oo, lapid na sa ranghin ng bagonas. Lapid gihap ko no lista. Dahil lahayap. Alam, upaya itong kagawad. Bakit ka mag-abono hingkek? Oo, ngayon ginihap mo lang. Ginsumatan mo pa siya nga kay lapid kahan ihap. O pagkatapos ngayon, lapid lahan ihapore, ngayon halistahan. Tagpira iton dahi, ngayon pinanahatag, magtag 2,000 nga ni iton, baga maghihimo kahiniganti nga kik ka ng 2,000 agoy. Kada ko nga abonohan mo, nag-abono ka na nga ni kansang kay Wens. Himo-himo, ano pa yan libre nga kik? Kaswerte hini nga bata. Damo itong nagmamahal na hatag, libre. Samantala ako, paligin nalagas nala ako. Parigod ako itong panhiago nga mga libre nga mga kikpastilan. Asyalat aking raraotan hinbuot permi kami mag-upo itong programa. Pero pag abot ang mga kalungganayan, puro lasang kayo. Lapid la ko itong bandog. Puro lakan sang kayo itong baga mga... Oras natin, 46 minutos. Puro nala oras na binabantayan. Adi anay in ano't akahatagayo. Chacha anay. Baya mag-alas city. Damot aton mga istoryahon mga kasangkayan ha. Mga nanhihitatabo din ito na aton probinsya. Eastern Samar. Hi kay Sailu Gahoy Abuda. Magandang morning po. Nice to see you again. Taglis adto Kuya Win. So dapat tagwarles, Tagalog, Waray, English. Para mas madaling maintindihan. Alam mo naman ako. Kuya Win, pabati ka naman na bibi. Uy, mana bibi. Oo, kumusta? Ala, oo. Ngayon ko lang may bikiri pa inihera, Ate Indang. Kaya idutan ko luwat at tinabay. Ate Bibi Wads, magandang morning. Pamilya Wads, di na Ernane, maupay nga morning. Ay, Ernane, Ipurlos. Ay, perme ka la, siya la, siyang Kevins. Ipurlos pala. Oo, mga itong Pamilya Wads, di na. Kaya Ate Bibi, magandang umaga sa inyo dyan. Di Arlene Maloloyon na requesthin pinayungan para nga do barangay Tagpuro binatak pamilya dito. Salamat nga ako no Kuya Wens. Maloloyon. Arlene, sana maluoy ka hakon. Ay, kaloy kami. Adina. Adi na ang tsa nga ako ni Goola hai. Sige, pahula sana ka mo.
dapit sa kanluran, nabalik ang kalipayan, rayhaksan atong dughan. Panahon na liwat, sampag paradakat, sinong lahipan, nga naghaharap-ihap, harap-ihap sa atong dughan. Kunan adlaw na inasirang sa kalangitan, ako inapupunugod tudasing kabiluan. Napaparang, nawawarang atong kalipayan, kung nasisinagan sininga adlaw ang natulughan. Asya ang nahihiyukan, nasirong kalangitan, kainin mo lahiban, ang akong hinahadkan. Kung nasunog na nadlaw, nasunog pa nadlaw, dapit sa kanluran, nabalik ang kalipayan, rayhaksan akong dughan. Kay panahon na liwat, sampag paralakat, sinong lahipan, nga naghaharap-ihap, harap-ihap sa atong dughan. Asya ang nahihiyukan, nasirong kalangitan, kainin mo lahipan, ang atong hinahadkan. Kainin mo lahipan, naruy ko namihan. Alright, ayan, 54 na itong ulahipan. Alright, ayan, magandang morning sa, sino to? Si Cherry Eros. Oo, sabi niya, maupay na aga, Kuya Wens, pakigreethin, maupay nga aga, ngan, maupay nga patron, nga da, hit akon lulo, kan itay sabas, ikan Mother Monica, ngan akon mga kamag-anak, di da barangay Alug. Og tanan nga Alug non. Sana hit sunod nga tuig okay na it panahon, dere na sugad kahigpit para mas marisyo na. Thanks, Kuya Wens. Saan patron na Alug? Yan na. Kap, yan na ba't patron? Kap. Nasirong kalangitan, kainin mo lahipan, Daming patron ano pag Mayo. Dami ding nagse-celebrate ng kaarawan. Oy, sa mga ka-birthday ko, mga kaig kasi ko Mayo, maupay nga morning, hay, happy birthday po kayo nga tanan na lang. Morning Kuya Wens, have a blessed day. Requestiyahin na Power of Your Love. Kay panahon na liwat, sampag paradakat, sinong lahipan. Kuya Wens, sana patigad mga ART. ART, LGU yan, di ba? Oh, mayroon siguro yan. Depende sa LGU. Sa ngayon, ang alam ko lang BHearts eh. Oh, di ba? Mag-taganirahin na allowance ang mga BHearts. So, yan. Didihahe Porlos, ano, I don't know, bangin today or buwas pa yata, no? Kung dere yan na buwas iton kanan mga BHearts, ano, iton ayuda nga iginahatag itatong provincial government. Pinaagi kan Governor Ben Evardoni. Sa aton pasiring damo yan na, iton mga kalungganayan, mga kasangkayan. Pwede matagang taman ito naton mga kababayan nga talaga namang aabaton naton ito na presensya itong gobyerno probinsyal, diba? Wala na tayong hahanapin pa. Oo, haros nga tanan aada na. Tanan nga mga assistants, tanan nga mga kalungganayan nga po pwede maihatag pabor, inahatag na haaton. Yan na, sa amot ko di kita sure kung ano nga bungto itong masunod. Basta yung mga BHearts na nahilapi ano naman kung waray tira hilapin ang listings, di ba? So nakadtot ang listahan na isinabmit. So hapag kaya na siguro mga buwas pa bangin itong Hiporlos or yan ang adlaw. Or poblasyon barangay yata buwas itong Hiporlos. Ang kanan mga BHearts po ini ha. I don't know si Ate Indang Bagunas kung BHeart in hiya. Barangay official man eh. BHeart gada dalawa.
Nabalikan kayo Lapid ba ang mga barangay official? Rayhat sang Pwede ko nuturungaon nala. ahon na liwan Sa Kaya mga beherts ini, ha? pagpapalahipan From the provincial government of Eastern Samar. Iba la naman ito na mayada yan na inin na kanang DOH parahan mga BHWs, iba pa din yon. Pero ini nga aton mga beherts, di ba ito ibaluwat hini mga BHWs gihapon? So ibig sabihin makakadoble ra? Ganon. Yung karamihan sa mga naging beherts ay mga BHWs din naman. Ay swerte naman nila. Di ba? Morning Kuya Wen, shout out po nga tanan hiton mga bagtianon, maupay nga dispiras nga dahiton Asibias family and Bilicario nga Basario family. God bless po Kuya, damo nga salamat sa ring ni Delia. Ay Asibias family di daha bagti, kumusta mapay nga morning, happy fiesta po, mapay nga dispiras, orog labis na nga dakang kapitan. Oh, di ba Asibias naman eh. Kap, excuse me po. May da kami ano nga padibabi. Padihain at anat listahan. Wala ko isin daw akon. Padibab. Kuya Bobs. Naangay bawit. Kuya Bob. Ka-board member. Ay, namumuliti ka. Nangangampanya na. Ay naga. Kuya Lulo, morning. La nga di tanan akon mga neighbor di diha sa Lagan nganan akon family strong la kita permi ha Navidad Ablay Berongoy families. Most especially ha amon baby nga magbe-birthday yan na nga 22. Bebe Daniel, happy birthday baby. Thanks Kuya Lolo. God bless. Request la akin happy birthday from G Navidad. Ay malayo pa. Sa 22 na lang. Kabiluan nababarang nawawarang na kung kalipayan kung nasisinagan sininga adlaw ang nabuluhan asya at nahihiyungan nasirong kalangitan kainin mo lahiban ang Napakiana, kuya kung may sakit ka maonan umang kuno. nabunasun Pwede kuno sumaring, Lord, ingak sakit ikato ng ilat iba. Ayaw naman luwat sugara, bad naman din yan. Lord, hawa sinagaak hiningak sakit. Diba? Ayaw luwat ikadto himbisan hin, ayaw luwat Sakob kunod Behert official BHW tapos tanod kuya. Wow naman. Parang gusto ko na maging barangay official. Lord, sana kahit tanod man lang okay na. China oil. Mapapa-China oil na lang tayo. Good morning po Kuya Wens, babati po. Ay, tapos na to. Good morning Kuya Wens, greet po ako in happy fiesta nga da barangay Alog. Labi na good nga da kanda nanay Bilin Tatay Andy ngantak ka o mga kamanghuran ngantak nag-iisang magandang dilag. Magandang dilag. Ngay Ate Arya, Arti Aryan. Aryan, tama ba? Ate Aryan. Ngay ngayan liwat kan Auntie Carmen nga nahigop ahin mapasok pahindoro nga kape. Alagad mapasok pahindoro. Kalalapuhan daw ito. Love lots Ate Ningning all the way from Albay. Kumusta't Albay? Bicol lagi hap. Good morning Kuya Wens, pa-shout out daw ako kanda mama mati manuluhingan akon mother nga nagpipinuroko naka-tune in kami na imo. Have a blessed morning. Si Mia Body Campo yun, di ba? Okay. Happy Fiesta San Vicente Kinapundan, pa-shout
Kamu nga di ngan hilulo, shout out po Villagracia family, lalo na kan Papa Umbay nga permigod na mamati, HM salamat. Kabiluan, nababara, nawawara, nakun kalipa. Sanot patron ha, San Vicente kay mga kadaak. Nagansin nga adlaw ang nabuluhan. Asya ang nahihiyungan, nasirong kalangitan. Kay hindi lahiban, ang nakon hinahadkan. Unasunod na adlaw, nasunod Happy Tuesday morning kuno and to all the listeners. nabalik ang Kasilion, sa ring ni Christy. rayhak sa Ay kay Arlene Dalabutap at sa lahat ng mga kasamahan niya dyan, magandang umaga po sa inyo. Lalo na mga taga Heporlos, di dahil ton iyo quarter. Arlinda, magandang morning. Si Jeffer, hindi mo babatiin? harap. Jeffer, wala. Kalimutan na ko noon eh. Asya ang nahihiyungan, Good morning kuya, pakigreethin. Maopay nga aga hiton mga pamilya pagatpat. Bombita, Arcolis, Bianis, mga Espinosa, sa ring ni Keisha Maria pagatpat. kay Ay kay Blue Sapphire, ilapid daw kami hiton kuya nga makatilaw naman la kami hit ayuda. Ano tim karoyag, nga ayuda, pamili nga medical assistance. O diba? Oo, ay ano ang klase ng ayuda at imo gimbibiling? Blue Sapphire. Ay, uwi ka na! Inano-kunok dida. Kaadlawan kuno na San Vicente kuya. ang sa kalangitan. Ako inapupunugod tudasin kabiluan. Napapara, nawawara, nakun kalipayan. Kung nasisinagan, sininga adlaw ang naguruhan. Asya ang nahihiyukan, nasirong kalangitan. Kainin mo lahiban, ang akong hinahadkan. Kung nasunod na adlaw, nasuluban adlaw, dapit sa kanluran. Nabalik ang kalipayan, rayhak san atong dughan. Kay nga naghaharap-ihap, harap-ihap sa nabundukan. Unang adlaw na inasiran sa kalangitan. Ako inapupunugod tudasin kabiluan. Napapara, nawawara, nakun kalipayan. Kung nasisinagan, sininga adlaw ang naburuhan. Asya ang nahihiyungan, nasirong kalangitan. Kainin mo lahiban, ang akong hinahadkan. Kung nasunod na adlaw, nasurupan adlaw, dapit sa kanluran. Nabalik ang kalipayan, rayhak san akong dughan. Kay panahon na liwat, sa pagparalagan, siningon lahiban. Nga naghaharap-ihap, harap-ihap sa akong dughan. Asya ang nahihiyungan, nasirong kalangitan. Kainin mo lahiban, ang akong hinahadkan. Kainin mo lahiban,
Alright, 8 minutos na ito nakalabay ito na alas 7. Medya kita importanteng gintrabaho kaya nawaraan ay kita kadali. Atong dugha Damula ito nasingit itat mga obligasyones. Aliwat sa pagpara May man lang magkulit nga pag tinatagan na nga nin oras, kung ano nga oras, di natutulit oras. Kung kailan na kita naghihinamos sa kalugod. Buhay talaga, no? Adlaw na inasira Huwag binibigay yung oras, schedule, sundin nyo. Ako Nang hindi na kayo nakakadisturbo. tutudasin Hindi, galit na ako niyan. Kapara nawawa Galit na ako niyan. Akong kalipayan Kung nasisina Huwag makulit. ang natulungan Asya at nahihiyukan Nasirong kalangitan Kainin mo lahiban Ang napon hinahadkan Una Alright mga suki. naglaw Nasuro pa naglaw Dapit sa kagkan Mapay pa ko ni Kuya Win, sinapipikon kay nataw. Rayhagsan akong dughan Kay panahon na liwat Sa pagparalakat Sige mong lahihan Na naghaharap-ihan Harap-ihap sa akong dughan Asya at nahihiyukan Nasirong kalangitan Kainin mo lahipan Ang akong hinahadkan Kainin mo lahipan Good morning kuno, just wins. Sarang ni Albi na Arapi Odang. Nagatuyuanan Ang dami kong invitation sa fiesta. Akong iba Oo, porkit alam nila direct na mga matron, kamugod, alagad siya na ako na mapatronizer act, di nyo ini-invite. Anong oras ba? Anong oras ba yung invitation nyo? So, punta ako dyan sa inyo alas 6. Good morning Kuya Wens, greet ko lahin happy 66th birthday. Mami Let's, damo po nga birthday pa mag-abot haim. Ang permila mabugway imo panlawas, ikaw ang amon super nanay and God bless always. Thanks ang pagbasa Kuya. nawawara Si Bebs Gavan. Lipayan Ito naman si Amalia Mindis Gayuso. Nagang sininga at lang Wala lang, sabi niya pa-accept. Asya at nahihiyukan Ito naman si Jeffrey Hermones. Nasirong kalangitan Kainin mo lahiban Sabi ni Jeffrey Hermones, Kuya Wens, kay ano may iharatag nga tuhit mga beherts kay ano nga waray ART. Tanungin mo yung LJO, AR ano, Jeffrey Hermones. Kabalita Baka meron. payan Rayhan Wala pa akong alam parte itong ART. Kay panahon na liwat Sa pagparalakat Sinong lahipan Na naghaharap-ihap Harap-ihap sa nabundukan Unang adlaw na inasirang sa kalangitan Ako inapupuno Tak Messenger, nagpipinan review honit mga dati ang mag-iha na nga message. Kaya ano daw la. Papara Hello Messenger, ano nangyayari? Kalipayan FB, Kung nasilaw Sir Mark Zuckerberg. ang nabundukan Anong nangyayari sa ano sa Facebook ngayon? Ay, Messenger pala. Hello kay Ate Nili Ibarola, magandang morning. Mauran-uran ko nung nga panahon. Opo, okay la itong panahon Ate Nili magmauran-uran. Parparehas la talaga itit kinabuhi itong tao. Dana hit ato na kinabuhi baga tag-uran, tag-araw, di ba? Ako inapupuno So, adi na la iton haton iton baga pagluluway, paghihinay. Papara Pero matit mauran o nagkakapaghimo kitang paraan, nagpapayong kita, mga tulak kita tagkarantuan. Kung nasisina At ato mga kinabuhi liwat, pag inaabot kita himbaga tag-uran, tag-initit at mga kinabuhi, diskarte gyapon kita para la matalwas, di ba? Ganun lang yun. Pang nabubuhay may pag-asa. Kainin Good morning kuno pa din adtukan Kuya Boy, Ate Gina and the kids. Belated happy birthday to you, Serena Maria Ethel Navarra. Lunan adlaw
matungduhan kay panahon na liwat sa pagparadagan sinulahipan na naghaharapihan. Hello kay Mary Jane Odivilas. Kuya, pa shoutout naman didi, hihimo kami hintambis-tambis. Sa kalangitan Pa-request ko noon likong-likong. inap Ay, add to tak laptop, oray ko pinanak laptop yan na. Kasi very late na ako. Mag-open pa ako ng laptop, mag-install pa ako. Lalong kaya kung ano lang ang aadihiton, ano lang iton aadidihiton playlist. Oo, yun lang yung piniplay ko. Oo. Ano yung likong-likong? Likong-likong. Ito ba yun? Magti-tiktok ka ba, ate? Cuma boleh mau keken lekong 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 karena bedanya lekong jalur baku jalur eke mulai likong-likong. Okay, nag-TikTok ate Mary Jane. Si ate MJ na Odivilas ng Giwan. Ano ba to ate? Siya ba ni Tambis-Tambis? Ay, ayun ba?
Ganun ba ang paggawa nito? Ang dami mo namang ginagawa, ate. Oo, pa-order ako pero may discount kasi paninda ko. Hello sa mga taga Save More, yung mga nagagandahang dilag, magandang dilag, yung mga nagagandahang shares dyan sa Save More, Burungan ba? Magandang morning po sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo ng may kapal at patuloy pa kayong gumanda ng gumanda. I-bless ko kayo. Sana patuloy kayo ng gumanda ng gumanda ng gumanda at maraming pumila sa inyo dyan. Nila dyan, mga nagpapak ng mga nagpapak mga pakboy daw aray. Yung mga nagpapaking dyan, hanggang sa kanilang visor, sa lahat-lahat dyan sa Save More, magandang morning po sa inyo. Kay Sunshine is Zia, magandang morning. Salamat sa pag-greet. Sige ate, Meridian, tagpera. PM ako, pera ito na imo hatag ha akon. Then ipadarala itong doctors. Siguro lang ang adto inikan Kuya Wens. Siguro ka paniguradong makakarating yan. Lalo na pag doctors yung pinadalhan mo. Siyempre, ada cruising canteen itong doctors. Oy, maraming thank you po sa Hadida Matarinaw. Nag-order ha akon hina unom ka box nga donut. Maraming ay dila unom napulo at di ba? Yes, napulo ka box nga tag unom-unom ang sulod, tama. Tag unom-unom ang sulod pero napulo ka box nga donuts, Mrs. Donuts. Maraming thank you po. Sino yung nag-order diyan sa Matarinaw, ate ha? Kasi ginsugo la ko no ha. Oo, ang pagkakaalam ko ata da Manila ang nag-order kasi nagkukulaw ako noon akon live. Nakita liwat niya din akon Facebook post. And then, kaya may sinugo di diha Matarinaw nga, parang nga diha Matarinaw. So, napulo ka box mga donuts po. Ano gina-order. Maraming thank you po kung sino man siyang, hindi ko pa kapag pakianahan niya ginsugo eh. Oo. Kasi cruising canteen, yung canteen dyan sa cruising, na cruising canteen ang pangalan, andyan yung Palawan. Yung nakakatuwa dito mga kaibigan, from Manila, ipinadala sa Palawan ang pambayad, yung kumuha, tapos sabay order agad ng donuts dyan. Di ba? Ang saya, China oil. Di ba? Ganon. Maraming salamat po kung sino man siya. Di ko na itanong yung pangalan. Kaya kayo, order na kayo. PM nyo lang ako. Bisang kamo ada hagiwan. Nasa din naman na cruising canteen itong Palawan, pwede nila itong ipira padala. Di ba? Sa mga nagbibiyahe dyan ha, mga motorista, baka nagugutom kayo pero kulang ang budget nyo. 20 pesos lang ang nasa bulsa ninyo. Punta lang kayo sa cruising canteen, 2 lumpia, hingi kayo ng sabaw, 10 peso yung rice, 20 pesos, all kinukontak natin yung PSWD sa sa Burungan. Kasi may kailangan tayo eh. May tinatanong tayo. Yung mga kasangkayan ko nanunumdum ka man akon igin na akonhan una igin yinakanda na din hinga about mga nangangarohan buligan educational assistance po. Bali duha nga grupo na hang kabataan po an naka ato na buligan pinaagi ning atong programa Tindugan Pamuhay-Puhay Estihanon. Nakatagamtam na herahan na tag 3 kada usahan mga estudyante. Kay by group man itong hera. Bali duha ka grupo, ano sa Siam, ano sa Walo. So 17 na hera nga tanan mga kasangkayan nakatagamtam hin educational assistance pinaagi ito nato na gobernador.
usa nga programa ito natong gobernador agud makatagamtam kita itong pondo itong probinsya. And then kaguha liwat kakuluphan last batch ikaduha nga grupo an era liwat mga chiki ano. Okay, din adi nga nito aton Facebook naka-post gihapon ito. So nga tanan, haira nga tanan ha 17. Kasi siyang ang first batch, second batch naman ay 8. So 17 hara ka individual. Bali nagkakantidad hin 51,000 pesos ang nahigawasan provincial government. Pinaagihin nga programa ni Governor Ben nga educational assistance para makabulig ngadtohan mga estudyante nga nangangailangan. Di ba? Thesis po. Congrats po sa mga students. Sana magamit niyo hiton iyo makabulig. Pera guti ay nga kantidad makapagaan hiton iyo mga gagamitan, responsibilidad bilang estudyante. Hiton iyo mga hunahunaon ba makapagaan kaya itong tumong hiton naton gobernador para makabulig po hayo. So, yan, natatagamtaman niyo, kinikita niyo, nakakaptan, natatagamtaman na post pa talaga sila kasi hiningan natin yung picture naman dyan. Oo, picture na nakakapot ni Raan Chiki. Oo. Tapos may nag-message sa akin, sino kaya yun, yung message niya. Kuya ko na, pakakapot ko pala ang Chiki nga nakangaran ako. Sabi ko, sige, ilaminate mo na yun. Di na mababalyo ito, sige ka. Kuya, pakakapot ko pala ang Chiki nga nakangara na sige, laminate mo yan. Hindi na ito mababalyo. At least may nagka-Chiki ka. Picturean mo na lang. Din yung picture na ipalaminate mo. At least may remembrance kayo, di ba? For the first time in your life, nakatagamtam ka mo budget ka na probinsya sinirangan Samar. Pinagi itong mga magkadirudilain ng mga programa ginaabrihan itaton probinsya kapag kaya na. Ngayon of course, congrats gihap ito naton mga BHW, mga BHertz mga nagbabantay, mga nagsakripisyo kasagsagan han COVID po nga nahilapid han pagpasa han lista simpanilolo na diri lalapid han ihap kundi lapid han listahan. Oo, inin na arangkada na an iyo bulig an ayuda para ha iyo adto nga iyo baga mga pagsakripisyo hang kasagsagan han COVID. Maraming salamat po. Alam po natin na kulang pa yan han iyo mga ginsakripisyo. May yung iba dyan nagka-high blood darahan era serbisyo duty ilaruman sirak uran. Nagkasasakit. So sering ko pa kulang pa yan. Baga pahalipay la iton hayo iton aton gobernador. At least ma-feel niyo, maabat niyo nga itong probinsya in nag-care hayo. Natatagamtaman niyo iton bulig itong probinsya. Inaabat niyo iton atong probinsya. Diba? Sering pa in iyo mga serbisyo nga iginhatag itong katawhan para itong seguridad. Masif lang ang mga kababayan natin sa barangay, mga BHertz po, saludo po tayo sa inyo. Ano iyo mga iging sakripisyo, ano iyo pamilya, yung kalugaringon, para lang masiguro, bisan nakadanay di kita naiintindihan ang pipira naton ng mga kababayan, ang iba nga ni siguro nanihimusakan, darahiton baga pag-implementar itong protocol. Pero andyan pa rin sila lumalaban, tumatayo dahil ito ay obligasyon. Kaya maraming salamat po. Yun sinasabi ko. Kulang pa yun. Kumbaga pampalubag loob lang yun sa inyo. At least tagang kita pinapahalagahan kita. Ito natin provincial government. Diba? Kasi di matutumbasan ng anumang bagay o pera. Ito natin mga pagsasakripisyo. Kaya, ang sinasabi ko na lang, maraming salamat po. Saludo po tayo sa ating mga BHertz dyan. Mga barangay official, BHWs, tanod, mga BHertz po na nag-serbisyo para iyo. Maraming thank you po. So, yan, umaarangkada na yung mga So, unang nabalitaan po natin yung Hiporlos yata, kung di kita nagsasala, waray kasi babaton nito na atong PSWD. Kung yan na ba or buwas ba di kita, basta sure kita may ada ito ni Porlos na. Nabasa na nato, nakita ko na adi, tak cellphone So sure na yon. So
So yung iba dyan, abang-abang na lang po muna tayo. Yung nagpapakianin kanina about sa ART, talagang wala akong knowledge about iton. Try din natin itanong yan kung ano yung status ninyo. Yung mga ART. Kasi ART, di ba, LG yung nag-ano nun. I don't know, hindi lang tayo sure dyan na kung may ada liwat. Dapat lang meron din naman kasi nagsakripisyo din naman sila. Pero itatanong po natin yan, ha? Hindi lang po na sagot yung PSW, alas 6:30 lang, alas 7 pa lang pala. Nagtitinawag, wala pa yata sa opisina ang mga staff doon, kaya walang sumasagot sa akin. Naalala ko, sabi ko, 7 pala. Alas 8, alas 9, may tao na yan doon siguro. Maya-maya ng konti, sana makontak natin sila doon. Okay? Yung mga estudyanteng mga natulungan through our program, Tindugan Pamuhay-Puhay, istihanon ngayon ipinaagi ito na atong provincial government, lalo na itong pangunguna, ito na atong gobernador, Governor Benny Bardoni. Maraming thank you po sa inyo lahat. At yung mga opisinang nilapitan namin na talaga namang hindi kami ini-snub, in-entertain kami ng maayos, lalo na yung first batch na sinamahan ko. Naasikaso kami ng maayos, tinutulungan kami ganito ganyan na para mapadali. Maraming salamat po, China Oil. Sana all, di ba? Na ganon, yung mga nakaupo sa mga opisina. Yung mga approachable ba? Pa-request daw ko ng baby ko si Kulot. Baby mo si Kulot. Ayaw mo kay Likong-Likong. Lirong Ikong. Ano ba talaga title yun may Lirong Ikong, may Likong-Likong, may Iskere. Huwag po kayo magsisend ng picture or images kasi di ako nakaka-open. Malakas ako kay Globe. Kaso lang yung Globe mahina sa akin. Hello kay Apple Abilities. Tama ba? Request ko na ng happy birthday. Bakit sino nagbe-birthday? Kuya Wins, pag-greet po takbog to ng happy birthday. Kuya, greet kami nga diha Kampuyong, mga Padit family, maopay ng patron, halupok, giwan. Salamat sa pagbasa, Lia Saklulo Padit. Hello kay Kin Marco Ugale. Maopay nga aga ngadto kan Mama Mariangan, manailin ngan, maopay liwat nga kaadlawan nga da kan Kapitana Auntie Los V ngan, Uncle Amado ha, Barangay Lupok, giwan. From Pelicano, John David. Napakiana kun lapid daw hirahiton nga ayuda kun bisang kun lapid hiraha 4 piece. Yun yung yun ang gusto nating malaman sa PSWD kung may alam sila dito. PSWD ba? Baka piso yan. Kung may alam sila dito, pamati ko PSWD kasi parang ako yata ang nagdarahang communication letter nga dahil purlos yung mga aboutan mga beherts, kung hindi ako nagkakamali, Lawaan, Balanghiga, Hipurlos, ako yung nagdala ng communication letter doon Kaya beherts, PSWD. Well, di pa sumasagot yung PSWD sa atin. Sigurohon lang natin para sakto ta akong baton. Kausapin natin yung PSWD.
Kuya, request naman ng birthday song para ito na amon mahal na nanay. Liz, salamat nga. God bless. Chibabs Gaban. Hello mga tagapako. Mga dakanda nanay nga nagkakapi habang namamatid yung programa. Ang greet kula daman itong Bagulaya, Corta Vista, Cabanillas family dedi hapako. Morning itong mga taga-Anislag, ta mga kapitbahay, kanda Ati Susay, Ati Lilibet, Ati Norma, Anhera Ati Racel. Good morning hayong nga tanan. Hapit na at patron. Yan ang ika-21-22. Salamat pagbasa from John Ray Obelio Combe. Sabi niya dito, magtuhay liwat hirap ang eskwela kay gobyerno gobyerno probinsya na haera it na reward na bulig. Damo it mga tao pa yan nga dire nagpapaka-eskwela agihit kawarayan. Correct. Kaya nga sinasabi natin sana magamit niyon maupay, magamit niyo ngadto ito na iyo tumong. Di ba? Kasi ako ito nakaginhawaan ito niyo mga kag-anak. At least dire na ito ni aaroon dira kan nanay kan tatay. Oo, pasalamat na lakita nga ito naton gobyerno probinsyal. And then may da itong klasehin mga programa nga nakakahugot kita. At least hapag kaya nga mga panahon darahin nga magkadarudilaan nga mga programa ito natong probinsya. Bagadiri kita siguro makakabiling nga kinain ang pundo ang probinsya. 'Di ba? Ay na daw lang po, nahingain ko no ang pundo ang probinsya. Baga, sukot ko ito na babati, mga naglabay ng mga panahon. Oh, siguro yan na, di rin na kamada magbibiling. Kaya bangin nga ni ikaw magpapakian na, di ba nakakarawat ka, sugadin ito. Damo nga mga programa kasi itong ginaabrihan yan na. Ginabrihan na. Di ba? Kaya, salamat na la, may dakita mga leaders na nagkakaurusa. Yan ang panahon. Yes, sinasabi ko, yan ang panahon. Kapag nitsunod, di na. Diba? At least, natikangan ni Governor Ben Evardone sugad hining ang mga pamalakad. Makaarawod naman siguro it masaliwan kung panananggalong pa ito ng mga kalungganayan. Diba? Saring mga paypangkan Governor Ben kay may ada naman ito, may mga educational allowance, labot lang educational allowance, may bulig para estudyante pa. May ada pa damo ang mga beherts, ang mga tanods, ang mga sugahin. May mga burial assistance, simba ko itong mga nagpapatay, di naman ito baga ini-expect. May mga medical assistance, mga ganon. Mga importante. O, di ba? Pag bangin asa na pagsaring haya na nga panahon. Ada pa gobernador ito ng kapot. O, sana lang. And then ipagpatuloy yan. Para at least kita mismo makakayakan ito na atong probinsya. Talagang tao iton una. Inaabat naton iton nga tanan. Adi nakakabulig, tatagamtaman, kikita. Diba? Saring pat akong permi magayarak nun, kinikita, inaabat nga natatagamtaman. Yan yung hinahanap natin sa isang leader. At yan yung nakikita din natin kay Governor Ben. Diba? Sana magamit ni Rahim Opay, nga makabulig talaga ito ni Era Pangaram. Isa rin pa di yan nga nag-comment, damo talaga itong dire nagpapaka-eskwela darahin kakurian. Yung iba naman nagsasakripisyo, nagpapasurugoon, makatangpo sila. Diba? Maswerte po yan na mga panahon itong mga estudyante nga may dakita mga leaders nga na-focus nga dahil itong parte in edukasyon, parte itong health, numero 1 na pinupukusan itong mga leaders. Kaya maraming thank you po. Morning kuya, happy watching po si Mine. Happy watching Jennifer Scaladoran. Kuya, mga na aga pabati naman po ng happy birthday sa pamangkin ko kay Kios del Carillo dyan sa Barangay Pinggan. Hello kay Nanay Dayday at Tatay Inye. Love you. Salamat sa pagbasa kuya. Keep safe. O ayan, oras natin mga kasangkayan, 38 minutos na kalabay ito 7.
Ano to kanina ang request? Bibi ko si kulot. Nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabala? Bakit ba sa'yo ako'y laging nagpapapansin? Lahat ay gagawin, mapalapit ka lang sa akin. Pati sa pagsakay sa jeep, ikaw nang pauunahin. Makatabi ka lang sa upuan, ako talaga'y kikinig. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang inihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo to ikat. Alam mo ba na para kang pangarap sa aking matalinaga na mga tula? Dahil gustong makuha ka, kita mo ba? Binago na ako ng iyong ngiti. Napaka-cute, napaka-pogi. Na kung paano yung hindi ako kikiligin pag nakatingin ako sa'yo. Kahit retrato mo lalambingin, nakukulot. Paano bang ikay makuha at mahaplos ang iyong buhok na para bang gayuma? Ako'y buong buo sa bawat minuto na pinapanood kita. Sa pusong iba, handog mo tila. Sa mundo tulad mo'y di na makikita pa sa iba. Oo, pangarap kita, di magsasawa, araw-araw sasabihin na baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang inihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo to itago. Pinagpapalampasin ang bagay na ito. Ngayon sa akin ka na hindi na maninito. Nakatulad na ang dati ay hanggang tingin lang. Sumisilip lang ako kapag ikaw ay dadaan. At ngayon ay parang panaginip lang. Pag nakakasama ka ay pakiramdam ko ay walang hanggan. At di ka hahayaan na mag-isa, sasamahan pa kita kahit saan mapunta. Wala na akong pake kung may masabi man sila, basta't mahalaga ay sa akin ka. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo to itago. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo to itago. Alright, ayan, bibi ko si Kulot. Aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabala? Bakit ba sa'yo ako'y laging nagpapapansin? Lahat ay So ayan mga kaibigan, so dire nga nitong PSWD ito nag-asikaso. PJO daw yan. ka lang sa upuan, ako talaga'y kikinig. Yung mga ayun ayudahan na mga biharts po. So PGO po. Malimot.
sikulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang masambot, dasal kong kay Bathala, wag mo to ipaano. Pangarap sa akin, Kunta ko natin ano si Jipoy daw kaya. Oo. kita mo ba, binago na Sa PGO. Kung kay kakablason lang kita itong oras, ano mga kasangkaya. ako. Itong iyo pakiana kung pwede itong membro itong 4-piece. Mga beherts makakarawat. Napukulot ba, Kainin dito natin natatagan niya na kabatunan. para bang Ay kailangan natin itong tikang mismo PGO. sa puso Kung, iba, kung may ada inihira mga requirements or ano. sa iba. Oo, pagkaalam ko listahan lang ang hiningin ito eh. Sawa araw-araw sasabihin na Lahat ng beherts, ang atanan nga beherts yata, yun ang instruction hini. ko So, waray ada agin butang kung higop, membro kahan 4-piece, sugahiton, limo, di ka pwede mag-beherts. Basta nga tanan nga beherts man yata. So, kung nga tanan nga beherts, inaabot. klarohon naton medyo nagloading gihapon ako hininga pakiana. Salamat, maupay nga may ada nagpakiana ni sugad. Kaya ngayon sana buwas Merkulis maupin ko na ini. Na hindi Matagan na kita hina konkreto nga istorya parte hini. Okay? lang ako kapag ikaw ay dadaan. Okay, para matagan tahin eksakto luwat nga plastada kabatunan ay nga sugad din nga pakiana. Maraming thank you ito na pagpakiana nera. At least yan na. Mag-isa sa sumama, Nagkamay-ada gihap kita inin wala na akong idea ay masabi man sila kung sa aking ka. susunahon natin. Oo. Inaalis ng aking lungkot, sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. So amo nga ni amo ito na tumawag kita yan na Happy SWD. Pilit Naka-istorya natin Hilinil. So ano daw, PGO daw ito nag-asikaso iton. So direhera maaram. PGO at saka yung Office of the Treasurer, Provincial Treasurer's Office, PTO. So doon tayo ato kita hire mamakiana. Okay? So kapag kaya na magbangin kita, di rin na maabot, di na maawag, di kita mabaton. Sa aming gate, nag-aabang na sa kanya. Sana di ba ako late? Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, So yun. ng dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabala? Bakit ba sa'yo ako'y laging nagpapapansin? Lahat ay gagawin, mapalapit ka lang sa akin. Pati sa pagsakay-sagip, ikaw nang pauunahin. Makatabi ka lang sa upuan, ako palagay kikiling. baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong Come on, sisters, let me feel ya. We gonna go for so we a powerhouse. Turn us on while we're glowing. And nobody gotta turn this fire down. Show me your body go. Sabi ni Kagawad Indang, di dahiton comment. Bagatanan kuya kay iba didi nakalista ang bulig 4-piece aadiman lista. So bangin basta beherts ka. Nagserbisyo ka bilang beherts. Asa takpa kaintindi din atin Indang eh. Pero basit imuluwat comment nga baga, parang di ka rin sure. Kaya magtatanong lang tayo. Good kung tanan kasi beherts kay Roman tanan man lahera nagsakripisyo. Importante basta nagsakripisyo ka, beherts ka, nagtrabaho ka, nandun ka sa lista. Derha ihap ano atin ng alista. So bisan siguro 4-piece ka or ano ka, nakatagamtam ka nahin ano, ay nagbeherts ka man, nagserbisyo ka man, tatagan kagad siguro. Pero ay laka mo pag takyakan anay ha. Kailangan sure tayo. Bisan ni Ate Indang mismo,
Oo, sabi niya, baga, tanan kuya. So, ibig sabihin, gumamit yan word nga baga. Baga dili what yes sure. Di ba, Ate Indang? Oh, kasi darahiton kadamo nga mga programa nga pambulig itong ginabrihan itong probinsya. Diri ko it nga tanan kabisado eh. Amaro ka mo tiba nga ni danay na siya na may dalawat nga hiton, di ba? Oo, baga na papausa ako danay. Ngayon sige. So nagiging interesado ako kung papaano ini kasi baka isang araw may makasalubong akong yun at kaya kailangan may matulungan kung papaano. Di ba? Dito lang ako medyo kabisado, medyo pangalang party PSWD, peso. Oo, yung kasi yun sa taksokot nga nakaka-communicate. Oo. Nga nakaka-upod pag mga payout. Yung iba sa PGO, dire ako masyadong adto hitong iba pa nga mga programa. So ini daw PGO daw to sabi ng nilinil sa PSWD. Kaistoryahan natin sino ba pwede sa PGO? Si Surprise. Kahit sino doon na pwede makahatag-haton exact info. Direk yan alam kasi yung mismo yan ang nakaprograma ko yan ala dinangat dinhitak messenger. So direk kita maaramhan dapat kasi kung nakulop ko pa ini na nahibaruan kagabi natatrabaho ko ini kung ano ang mga mekanismo. Kaya ngayon pahapyaw lang muna tayo. Hopefully bukas matakal natin ini. Bukas habang nagre-release sa Hepurlos. Baka may ma-interview pa tayo doon. Prospect kong interviewin si Ate Indang eh. Ayan, so ganon yun mga kaibigan. 50 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Ayun na, asa na yun? Aray naman good kita. Guti naman good lataton oras. Kaya adi-anay, para hayo. Exercise anay ka mo din na. So orog labis na itong mga nagbibispirasya na dida. Aray man sa Rosarayaw kuno. Dalanay ka mo tiyo balay baga pag sayaw-sayaw. Kaupo disang kawins. Bayaan sandi ay niya Pwede maaram sumayaw si Chacha Kay ang sige niya puros wala Maupay kuno si Mrs. Lava Bisan kung arog na dere na ritera Mapabuki man tanggo pa o Chacha Kay nga ni sadis kumagaga Bisan diin na suno sa rayaw Permi invitado permi convidado Mapa islaman syudado ponto Si Mrs. Lava ang kilalado Naglupa-lupa si Manatiklan Kay binbayang sandi ay niya Kadiri maaram sumayaw sing Chacha Kay ang sige niya puros wala Maupay kuno si Mrs. Laba Bisan kung arong na diri na retera Mapabuhi man tanggo pa ang Chacha Kay nga ni sadis kumagaga Bisan diin na sulo sa rayaw Permi invitado, permi convidado Mapa islaman syudado ponto Si Mrs. Lava ang kilalado Bisan diin nga sulo sa rayaw Permi invitado, permi convidado Mapa islaman syudado ponto Si Mrs. Lava ang kilalado Come on, just have to get back some more
Alright, ayan ha, 54 minutos na. Oray na kita oras. Hello kay Philip Campaniero Gamalo Adula. Oo, good morning kuno pa di mauran-uran nga adlaw habalang higa pa shout out ha mga Adulaan Gamalo family. Magpapatron na ha barangay Kag Ulango. Mamamatron kuno kita kanda konsehal Tami Ilasyon. Hello kay Adil Mindis Gayuso, good morning. Ayan, damo itong pakiana haaton pagtagahin nga Behertz. Oh, so sana bukas mataganda ka mohing konkreto nga kabatunan. Oh, kasi dire ako hini-prepared talaga. Kaya yan na lang yan na lang linabay haakon messenger naman. Direct hindi maaram. So bangin buwas, mataganda na kamuhin na eksakto nga kabatunan. Anyway, purlos yata it una pala nga may adahin di ba? Kaya yan na pala kibabaro Hindi dahil kay Ate Indang din. So, kontak kita, matawag kita PGO. Kung sino tatong po pwede maka-istorya dida, ha? So, by tomorrow, ito. Ini na paghisgutan nato ni itong pagtaga Behertz itong allowance nera. Kaya kumbaga akon personal ko lang kapakaintindi basta Behertz o bisan ka dida senior ka, 4-piece ka, pwede ba mag-Behertz senior? Ano ng mga natagamtaman na basta nag-Behertz ka iba lang siguro yun, I don't know. Pero di kita pwede mag-jump nga dahil itong mga ideya. Kailangan sigurado tayo kausama magbibiling kita yung makaka-istorya ta PGO. Pahibaro anay mga kasangkayan, yan ang bulan iton Mayo ini nga tuig 2021 iton Our Lady of Fatima, Our Lady of Guadalupe pala. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital General MacArthur Eastern Samar in magkakamayada summer promo parahan mga medical nga serbisyo. Magkakamayada gihapon na promo hanturi. Ang dating nga presyo hanturi in katunga nalaan babayaran. Mayada libre nga medisina nga ihahatag. Kung mayada kamo ipapaturi 50% nalaan babayaran. Kadinala ha hospital pag-inquire ngan pagpalista para ma-schedule kung sano ang pagturi. Amon gihap ginpapahibaro an nga tanan nga makadiya hospital nga magsunod la kitahan na minimum health protocol sugadhin na pagsulotan face shield ngan face mask magkamayadahan social distancing ha iba samtang ade sa Kuban Hospital. Ang nagpapahibaro o LGH Management. Maraming morning po kuya, panotis po. Great laak Tatay Binong Hasan Toninyo watching from Hong Kong. Hello sa mga kababayan nating waray-waray, lalo na mga istihanon dyan sa Hong Kong. Magandang umaga sa inyo. Sana'y okay lang kayo sa alright. Alright, hangaran akong kaupo dito sa technical side, isang kay Jumac. Aton mga listeners, dati irata sa mga panimalay, da mga salamat tayo nga tanan. Sugad man itong mga nagbibiyahe na, mamang driver, hinay-hinay sa pagmamaniyo.
lagi tayong safe, mga kaibigan. Ang mga nagsiselebrar ito nila mga kapatronan, yan ang adlaw. Happy Fiesta po. Happy Vesper naman at mga nag-celebrar ito na Vesperas. Ngayon, of course, happy birthday sa lahat na nagse-celebrate ng kanilang karawan today. Hayong atanan, maraming thank you po. Og sa kulumugas, tugutan ako rin magbilin hinga akong puplunganon, an pagpasaylo, inderi makaralo. Kunan imo kasing-kasing and sincero, kaya nimo dughan, luhan Ginoo, nga angay paghirutan mo. Tamo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Summer. Good vibes na kasama tuwing umaga kay Kuya Wens tayo sa umaga. You are listening to BJFM 80.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Aram naton nga ang agrikultura ang pinakauna nga ginalauman para hanpas ang nga pagkaon ng este o PPE. Karugtong nga proyekto ni Gobernador Ben Evardoni ang Zero Hunger o Rice Resiliency Program at aton mga agriculturists dayon nga umaksyon hini. Programa ay pinanahatagan natin mga paraguma kundi makakatagamtam hin magkaroon nila nga mga gahi hin humay man lakip ini nga mga abon. Good mapaduktuag ang era mga panginabuhi, mabuligan ang era mga pamilya, anira kada adlaw nga